APP4, Microsoft Excel User Interface, Week 7, Unang Araw Ang Microsoft Excel ay isang halimbawa ng spreadsheet software na kasama sa Microsoft Office Suite. Nakakatulong ito upang makagawa, maiayos at masuri ang mga impormasyon. Upang makagawa ng isang spreadsheet document, kailangan munang malaman ng mga mag-aaral kung paano buksan ang Microsoft Excel sa kanilang computer. Kapag binuksan ang Microsoft Excel sa unang pagkakataon, ang Excel Start Screen o Home ay makikita. Dito maaari ka nang makagawa ng bagong workbook. Maaari ding pumili ng template o kaya'y buksan ang isang workbook na nagawana. Ang workbook ay isang Excel file na naglalaman ng isa at mas marami pang worksheets. Mga bahagi ng Excel interface. Ang ilang bahagi ng Microsoft Excel interface ay makikita sa iba pang Microsoft applications, ngunit may mga bahaging eksklusibong ginagamit lamang sa spreadsheet. Ang mga ito ay ang cells, columns, rows, formula bar, name box, worksheet tabs at iba pang mga commands na sa Excel user interface lamang makikita. Ang larawan o figure ay nagpapakita ng mga mahahalagang bahagi ng Microsoft Excel user interface. Pag-navigate sa worksheet. Makikita sa figure sa kanan ang tatlong worksheets. Ang default workbook ay mayroon lamang isang worksheet na may pangalan na Sheet 1, ngunit maaari pang magdagdag ng worksheet gamit ang plus button. Ang Excel ang magbibigay ng default na pangalan sa mga worksheet, ngunit maaari din itong palitan. Ituro ang ang pangalan ng sheet, i-right-click ang mouse at piliin ang rename at i-type na ang bagong pangalan ng sheet. Sa figure, ang sheet 3 ang active worksheet. Ang pag-enter at pag-format ng data ay ginagawa sa isang worksheet. Ang data ay maaring numeric at non-numeric. Ito ay inilalagay sa isang cell o grupo ng mga cells. Ang isang cell ay pormang parihaba. Ang isang worksheet ay naglalaman ng maraming cells. Active cell naman ang tawag sa cell na may matingkad na border na nakapalibot. Ang bawat cell sa isang worksheet ay naglalaman ng address. Ang address ng cell ay binubuo ng column na letra at row na numero. Ang tawag dito ay cell location or cell reference. Ang cell reference ng active cell sa kanang figure ay B3 ang cell reference ay naipapakita sa name box. Ribbon Ang ribbon ay gumagamit ng tabbed ribbon system at hindi ang tradisyonal na menus. Ang ribbon ay naglalaman ng maraming tabs. Ang bawat tab ay naglalaman ng grupo ng mga commands. I-click lamang ang tab upang maipakita ang mga commands. Ginagamit ang mga tabs at mga commands na ito upang maisagawa ang iba't ibang gawain sa Excel. Ang ilang grupo ng mga commands ay mayroong arrow. Ito ay ginagamit upang maipakita ang mga iba pang commands. Quick Access Toolbar Ang Quick Access Toolbar ay matatagpuan sa itaas mismo ng ribbon. Ito ay naglalaman ng mga common commands na hindi nawawala kahit anong tab ang piliin. Ang mga default na commands sa Quick Access Toolbar ay Save, Undo at Repeat. Pwede pa rin magdagdag ng iba pang commands depende sa preferences ng gumagamit ng Excel. Upang makapagdagdag ng command sa Quick Access Toolbar 1, ay click ang drop-down menu sa kanan ng Quick Access Toolbar 2. Piliin ang command na gusto mong idagdag 3. Ang napiling command ay maidadagdag na sa Quick Access Toolbar. Worksheet Views ang Excel ay may iba't ibang paraan upang i-view ang isang worksheet. Upang maipakita ang worksheet views, hanapin ang mga view commands sa kanang ibaba ng Excel window. Ang mga views na makikita dito ay Normal View, Page Layout View o Page Break View. Backstage View, Upang maipakita ang backstage view, iklik ang File tab sa ribbon. Makikita sa ibaba ang mga iba't ibang bahagi ng backstage view. Una, Return to Excel. Iklik ang arrow upang bumalik sa active Excel worksheet. Pangalawa, Home. Ang Home ay ang unang window na nagpapakita kapag binuksan ang Excel. Kung nasa Backstage View at iklik ang Home, ang makikita ay ang parehong window na unang makikita kapag binuksan ang Excel. Pangatlo, New. Sa kumang na ito, maaari magbukas ng bagong workbook o pumili sa ibang-ibang template. Pang-apat, open. Ginagamit ito kapag magbubukas ng nakasave na workbook. Pang-lima, info nagbibigay ito ng impormasyon tungkol sa workbook. Pang-anim, save. Gamitin ito kung maaari nang isave ang workbook sa unang pagkakataon sa computer o sa kahit anong storage device, ang Excel ang magbibigay ng default na file name. Pang-anim, save. Gamitin ito kung maari nang isave ang workbook sa unang pagkakataon sa computer o sa kahit anong storage device. Ang Excel ang magbibigay ng default na file name. Pangwalo, print. Kapag i-click ang command na ito, maaari mong palitan ang printer settings at i-print ang workbook. Maaari ding i-preview ang workbook. Pang siyam, ang share, export, publish at more ay mga mahalaga ring bahagi ng backstage view.